po ako, boss. Basta platan ako. Eh, ginagawan ko naman ng paraan eh. Pero huwag niyo ako mumurahin. Sino nagmura sa'yo? Ikaw, minura mo ako eh. Paano ka minura? Paano ka minura? Oh, sabi mo, putangin na mo. Huwag kang ano. Yun ang sabi mo sa akin. Ikaw ang nagmura. Oh. Oh. Ito mga to. Sige. Naplatan ako mga boss. Sino nagmura sa'yo? Ayan, ikaw mismo. Paano ka minura? Ikaw. Paano Sabi mo, ka minura? putangin na mo. Bilisan mo dyan. Sabi mo sa akin.